since mahilig tayo kumain, alam nyo naman, food is life, char. So, pasensyahan nyo na kasi medyo mahagard-hagard kasi wala tayong ligo. Kasi nga, medyo masama yung pakiramdam. Tsaka guys, so, yun nga, magmumukbang ako ng spaghetti. So, tara guys, samahan nyo ako, pupunta tayo sa pamana. Meanwhile, so guys, tara, medyo labot dyan ang mag-ianan. Bia! Maliko ikaw, Bia? Bia? Asa day si Mama? Ha? So, ngayon guys, pauwi na ako. So, mamaya na lang. So, ito na guys. Iluluto na natin siya guys. So, keep on watching. So, ngayon guys, ihahanda na natin yung ating lulutuin. Ang ingay po ng kapatid ko guys. Unahin natin yung hotdog. Grabe naman ang ingay. oh my God! Wow! Meanwhile, din ako guys ng tubig para sa ating noodles. Tapos ilalagay ko yung hotdog. So guys, nilagay ko na yung ating sauce. Spaghetti noodles pala. So, nilagyan ko na siya ng Nestle cream. Isa! So, guys, ilalagay ko na yung ating condense. So, guys, ito yung ating sauce para sa ating spaghetti. Ang sarap po. meanwhile, Hi guys! So, ito na yung pangalan. So,
kasi may UTI tayo. Tubig na lang na malamig. So, mukbang na tayo. Guys, hanggang dito na muna yung video natin. Kakahingal magsalita pag busog. So, hanggang sa muli guys. So, please like and subscribe. So, bye guys!